Hi guys! Welcome to my channel, Mars PH Vlog in the USA. Anyhow, ang video na ito ay about sa mga bahay na nilibot-libot namin. Wala lang, nagandahan lang ako kasi sa mga design para siyang Italian or something. So, join me. Isi-share ko sa inyo ang mga houses na aming nakita habang nagda-drive. Ganyan kami mag-date. Paikot-ikot, patingin-tingin ng mga bahay, no? Maganda kasi pag nag-i-invest ka, 'di ba? So, ikot-ikot lang kami. Yan, ganyan kami mag-date ni Happy. Samahan niyo ako sa aking pag-ikot at pagtingin ng mga bahay. Nagandahan na ako sa design kasi parang tingnan nyo, mag-comment na lang kayo kung anong tingin nyo sa style ng mga bahay na i-touch. Ang lalaki pa yung iba. Yung iba hindi na namin na-capture. Yun na lang Yan, basta yun na lang. Walang ma-i-upload, no? Ito na lang i-upload ko muna ngayon. Tingin-tingin tayo ng bahay ng mga kapitbahay. Ay, dapat pala habaan ko ng konti, no? Kasi para maging 8 minutes. Hello, mga taga Cebu! Hi everyone! Welcome to my channel, the Mars PH Vlog in the USA. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please click the subscribe button and the notification bell to get updates from my channel. Stay tuned!